Good afternoon. 2:30 ngayon. Bibili ako ngayon ng pea na tea. Yung black pang tubig. Sira kasi yung aming gripo namin. Yan, sira. Sira, papalitan. Ayusin ko. Bili ako nito. Ito bili ako nito. Tea kasi ito sira. Gusto palitan natin to. Ito palitan natin. Tapos ito palitan ko din. Meron na akong ganito yung faucet. Magbili din ako ng elbow at tea yung bibilhin ko. Ito siya, tapos ito elbow. So bibilhin ko para hindi naman masayang yung tubig. Baka lumaki yung babayaran namin. Pumunta ako na ngayon ng construction supply. Bibili ako doon. So abangan ako mamaya magayos. So pupunta muna ako magbibili. Nabili ko na yung kailangan ko. Ito yung tea. P ito P. P ang pangalan to, pero ito is tea. Ito is P na elbow with faucet. Lalagyan to ng faucet. Ito ay faucet. Ito ay faucet. So ayan. Ayusin natin. At ito yan ang ipalit ko. Puputulin ko. Yan. Mag-repair tayo sa faucet. Yan. Ito, naputol ko na. Yan. Yan. Ito na yun. Palitan natin. Yan. Yan, palitan dyan. Palitan natin ito. Wala sira. Ito yung bago na tea. Ganito lang, tanggalin mo to at ito. Ma, pasok to. Ito yung red. Ito yung
pasok to din ito, itong puti white, tapos ito, tapos ito yung tapos guma, ito yung sa kabila din, ganun din. Ang galing mo. Pasok mo ito una. Tapos itong white. Itong white. Tapos isunod ito. Sunod ito. Ayan. Tapos itong o-ring, rubber o-ring. Lagay mo sa hose. Ito. Tapos pasok mo ito. Pasok mo. Tapos ilak. Tangan. Yan lang. Tapos itong kabila din. Tapos itong kabila din. Pasok mo to. Dapat mapasok to. Yan. Ito. Yan. Yan. Hirap eh. Hirap. Tapos ito. Tanggalin mo to. Tapos ito. At ito yung ring. Tapos unang magpasok dito. Tapos itong white. White. Yan, ganyan. Hindi yan laglag. Tapos isunod yung takip sa loob. Ganyan. Tapos yung rubber o-ring. Yan. Ganyan. Tapos lagay mo ganyan. Tapos ipasok. Tapos pasok mo to. Pasok mo to yun. Yan. Ibaba mo to. Ibaba mo to. Ibaba. Yan. Tapos yan. Ilak na natin. Dua.
hindi nyo nakita. Yan. Yan. Tapos itong rito, kailangan to ng tiplon. Maghanap ko na ako ng tiplon. Ito yung tiplon na hanap ko. Yun. Yun, tapos ayos din. Ayos din. Yan. Wala nang tagas. Wala nang tagas. So ayun. Tapos din. Bye bye.